slow, just walk for me dip. Take your time for the she a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick. Let them know you that shit, know she better than bottle. She a freak, now she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. But you go on, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Have control with her hips when she whine like a snake. Got me stuck in emotion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yeah, to feel it again. No, she a freak when she bad and control. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. Watch her go on, she a pro. Hands on your knees while you whine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. That snake got me stuck in emotion. Don't make me wait. Hurry, hurry, hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Watch her go on, she a pro. Hands on your knees while you whine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Yan ay patulog. Rian Soklo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Ayan, kaya naman sabay-sabay tayo. Halo, Madrid Nation! Halo rin sa ating mga musallers na mga nakabang. Lalo na si Mr. Ray Mario Zacarias. Sabi niya, mamaya babasahin na natin na nagagandang Game Kimpi at Ruby. Halo din kay Ruth Gabean, kay Prietos, kay Miss Monet, at syempre kay Ashel Sentino, Kimberly Pains, at syempre ang mga nanonood pa dyan. Ayan. Kaya naman sa malapit na ang ating Pasko. Pero bago ang lahat, mamaya titignan natin kung ano na nga ba ang ganap ng ating mga ka-Madrid Nation sa Macau. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok ngayon. Dito lang sa paborito ng tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Masal Club. Wanna go sa kantuan? Go and go sa kasiyahan. At swak pa rin tayo sa kulitan. At syempre, huwag na huwag niyo sa limitang i-like at i-share ang ating mga pages. Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At huwag na huwag niyo rin kalilimutang i-like at i-heart react ang ating live ngayon. At syempre, i-share niyo yan para magkaroon tayo ng special prizes. Kaya naman, hindi magpapahuli ang ating walang kakupas-kupas na cutie patuti, ang napakagandang Kimpi! Halo, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. Siyempre, dito madilim dito. Diyan ba madilim? Ayan, halo, Mr. Ray. Sabi niya, halo, magandang tanghali. Miss you na, guys. Direct Zen,
Miss Kim, DJ IE, and Babu Rupi. Bakit Babu? Sabi niya, what? Baby Rupi mo. Halo-halo Kilig naman kay ako. Alex Gaviola and then kay Joshua Layakan and kay Paul Ay, bago tayo Ambat. si Paul. Lagi niyang tinatangasaan kung sino ba si Paul. Para siyang may amnesia. Ayan. Siyempre, halo-halo sa inyong lahat. And, ayan, bago magsimula ang ating mga palaro, mag-react na kay John and share na ang aming stream ngayon. Yes. Siyempre, may prizes din kami kung sino ang may pinakamadaming share. Siyempre. Ayan. Yakagin nyo na rin yung mga nyo, kapatid nyo, kamag-anak nyo. Lahat na yakagin nyo. Manood ng Almusal Club. Halo-halo kay Christine Joy Cerato. Ayan, sino ba ang ating kasama ngayon? Gusto ko, kasi lagi na ako nagpapakilala sa kanya. Ano ba yung masasabi sa kanya ni TV? Paano mo ba siya describe? Pakilala mo na ang iyong partner. Ayan, pinapakilala. Nagpapabigla yung nagpapa ko bigla. So, ito na. Walang kakupas-kupas sa kakulitan ng ating kasama na si Tim. Ay, Tim Rupi kasi. Ayan, nasino ka ba? Okay na sana. Okay na. Halo, Kiwi, Mama Rio. Muamot din sa'yo. Baby ka mo Babu Ray, may tawagan na kami. Hi, Babu! Sabi ni Mr. Ray, hindi maganda, malandi. Malanding tanghali. Ayan, Ayan. ako na. Halo-halo, Nabili ako Mr. ng Kenneth single. Ferrer. Lunch na raw siya. Maganda pa kayo sa lunch time, sabi. Wow! Sabi, thank you for watching always on the club, Mr. Ferrer. Ano ba Mr. Ferrer? Siyempre, meron na din siyang top 5. Yes. Top fan band. Show. So, lagi lang kayong manood ng album. Teka lang. May binabati ako ngayon. Babawi muna ako kay Arjun. Hi, Arjun. So, yan. Konting pasilip lang din, guys, sa mga nangyari sa ating team abroad. So, ito ang kanilang first day kahapon. Ayan, diba? Nasa Macau na sila. Yan yung, first day nila. Babu. Grabe, Babu diba? Ray, kamusta ka na? Uwi ka Halata na. namang enjoy na enjoy sila kasi ang Yes. grabe yung mga ngiti nila. Balita ko nag-swimming pa yata itong mga Yes, syempre yan mga rated SPG na yon. Mr. Joe, salin niyo Tsaka naman ako dyan. ang alam ko, lahat sa kanila first time ata, first time, Yes. tas isa lang ang Hindi. Yes, Sino yung hindi? hindi ko alam. Dapat hindi. Ay, si Miss Lani. Ayan, Hello. diba? Ang saya naman sa Macau. Kaya naman ano Yes. pa hinihintay nyo? Mag-apply na dito sa Ayan. Libre dahil maraming benefits. Okay. Ito naman ako. Si akin na si ako na ang single. Team ko na siya. Ayan. Talaga kong boy. Okay, so ready na ba kayo sa ating first game? Yan ang... Simple lang. Pili lang kayo ng category. Tapos kung meron ng category na kulang, Yes. makundahan lang kayo. Kahapon ang bilis matapos ng ating mga games. Feeling ko na sila, sanay na sila sa mga laro. Kaya ang bilis na nilang mahulaan. Pero ngayon feeling ko Ano ang feeling mo? i-hard namin lahat para hindi nyo agad mahulaan. Baka yung feeling, iisip mo parang hindi nila mahulaan. Ayan, so input lang guys kung anong category gusto nyo. Easy Yes. ba, medium, or hard? Kung hindi pa natin natanong si Kimpi, kung ano gusto Yes. niya dyan. Kung ikaw ang pagpipiliin, ano gusto mo? Easy, medium, or hard? Medium, kasi gusto ko gitna. Ay, Ayan, Ako, so gusto ko, simulan ano, natin ay- muna ang medium. alam na namin. Gusto ko easy. Medium! Ayan, para sa ating unang category, ito ay Rhyme time. rhyme time. Parang bago to Ayan, rhyme time with 3 words. Yes. Ayan, ready na si Ruth Gabehan. Parang feeling ko magkaparehas yung huling letters. Tapos yung gitna, yung word, tapos yung Ayan, rhyme time with 3 words. Ayan, nakikita niyo sa inyo mga screen. So, mag-input lang kayo guys kung anong letter ba ang gusto nyo. Input lang ng letters. Ayan,
kayo. Basta, Yes. pwedeng selfie, pwede rin mag-send lang ng kamay. Kahit kamay na lang. O, para makilala Nang nakalike. ko kayo. Oh, nakaganon or nakaganon. Kahit nakalike na lang na kamay, Oh, habang picturean nyo na nanonood lang. kayo ng Almasok Yes, Club. para makilala namin kayo. Kasi makikilala na namin kung sino yung may-ari Yes. ng kamay na yun eh. Sabi ni Palambat, letter I. Walang letter I. Sabi ni Christine Joy Serrato, Alexander Gaviola, ako ng single, letter Letter A. Eh. Sabi ni Ayan, may letter A. Sabi ni Ness, Neil Ness. Uy, may bago. Uy, Halo. may kapartner ka na, Nes Mendoza. Sabi niya, Si letter Ness. S. Linless. S. S. Wala ring letter S. Hindi na. Hindi ko mahirapan Ano sila na ngayon. tayo, yun na tayo ng destiny ah. Sabi ni Serrato, Christine, letter T. Laki ko na. Ayan, may letter T. Letter T. Sabi naman ni Ruth Ilan bang kaya gusto mo? Bebehan, letter E. Siyempre dalawa. Ayan. Baka alam nyo na yan, guys. Prime time. Rhyme time. Ano Ay, yan? alam ko na. Pwede ano, yung... Yeah! Sabi ni AJ Guache. Wear and tear. Huh? Parang hindi siya Ayan, R, para R, sa R, ating mga R. maka-OTC, makikita nyo ang inyong mga pictures. Lagyan mo nga ng R. Naka-flash sa ating mga screen, R, mamaya. R, R. Ayan, halo kay Mr. Jeff. Hi, Mr. Jeff. Sabi ni Christine Serrato, Ashley Centino, letter N. Letter N. Wait, may sagot si Paul Ambag. Sabi niya, teal and team. Tapos meron din siya sagot na mean Mean and and team. team. Ayan, present na si Mr. AJ. Letter R or letter N? Wear and tear. R. Ayan! Feeling ko, letter Chorba yung una. Ay, hindi siya pwede. Pwedeng W or letter F. Oh, W. Yes. Ayan! Wear and tear. So, grabe naman talaga si Mr. AJ. Kahapon siya na yung unang nakahula. Today, ngayon siya ulit ang una. Yes. Grabe. Halo kay Miss Angel Kalugay. Mr. AJ, bigyan mo na kami ng load. Yay! Papasa load naman, Mr. AJ. So, pwede pa kayong bumawi dahil meron pa tayong second set. para Yes, sa meron inyong pa tayo. mga fans. Set. Ayan, hard na, hard na. Ayan, ang ating second category ay Places. places. Ayan ha, places with one word. Diba, sabi nila rhyme, pero wear and tear. Where and Fear fear. and tear. Sumasagot si Prieto, sabi niya, Bear and wow, congrats! Sumasagot pa siya, may nanalo na. Ayun ba yun? Ayan, syempre kung nag-enjoy ba kayo sa aming games, mag-heart react na kayo and like react. Syempre, i-share nyo na rin ang aming stream na yun. Ano pang FB live natin yun? Yes, guys, input lang kayo ng letters. Places sa ating second category, Ay, guys. places. Places daw, sabi ni Kim. Ayan, halo kay John na gabi ka. Sabi niya, halo. Halo, Anlay! Yes, may isa na kaming Ayan. natapos na Sabi laro. ni Mr. Jeff, shout out po ako sa Team Jutes and Team Dax. Halo, Team Jutes and Team Dax. Parang alam ko na yun. Team Jude. Parang narinig ko nga yun. Dako ba yun? Ay, ikaw, Rupert, saan ka na nakakabilang? Ayan, halo kay Emmanuel Marquez Jr. Hindi ako bilang sa mga ganyan. Ako Sabi ay ni team ano? Ruth, letter E. Letter E. Ano ako, team good Walang boy. letter E. Si Kenneth Ferrer naman ang sagot niya ay letter O. Oh. Oh. Ayan, My isang goodness. Letter O. O. Oh my goodness. Sabi naman ni Emmanuel Marquez, letter S. Letter S. Ayan, Bang. walang letter S. Sabi ni Christine. Sabi ni Jana, gabi ka, Washington. Hindi. Hindi siya Washington. Dahil ang O ay nasa pang-fifth sa Halo kawitan. kay Mama Arvil. Ay, Mama Irene. Puto daw po. Sabi ni Ruth, letter N. At
letter N. Letter N. Ayan, may letter N. Letter N. Wala tayong letter E, O, and S. Yes, wala. Ayan. Siyempre, mag-heart rock na kayo. Tagtarin nyo na yung button na yan. Kung nag-entry ba kayo sa aming mga game. Yes. Parang Si, gusto ko si Master din nangahawa. Bakit? Hinawakan niya ako ng ano. Bakit umiiyak si Buwa? Sabi ni AJ, my goodness, California! Hindi pwede yan. Ayan, sabi na yung mami, Ariel. Tell mo yung California. Halo! Halo po. California. California. Grabe naman si Mr. AJ. Mr. AJ, paano mo nalaman? Eh, kanina pa. Late receiver. Hindi na inurin ko lang. Ayan. Galit siya. Chayo. Hindi ako yun ha, hindi ako yun. Sabi ni Christine, letter C. Wala na, My piniraman. letter C. Mr. AJ, papasalos naman. Finish na. Ang Parang sabi sa ni mga audience. Late na kasi. Ayun. Sinabi na, Mama, tama na. Halo kay Silver Danteros. Dangerous. Try natin ang letter A. Grabe naman to si Tita, Mr. AJ. pagalitan nyo. Best in best in hangman. Best in Almusal Club. R. Punta ka dito, lalagyan kami ng award. Hindi pa. Dahil Ayan. sinasabi si Anita kahapon. So, congratulations Lusot, ulit, ayan. Mr. Master AJ Shin, lumulusot Guache, na. ang nakahula ng second Yes! So, dito guys, unli win tayo Okay lang kahit ilang beses kang manalo. Yes. Kaya sagot lang Yeah. kayo ng sagot para manalo Kasi kayo. within 1 month, nakabigay na si AJ Guache. Sabi ni ako na ang singer, Sir One AJ, month papasalo. Yes! Baka naman daw, Mr. AJ. Yaw ko na, may nanalo na. Hayaan mo, Ruth, marami pa tayong games. Dahil meron pa tayong third set. Ayan na, easy na lang ngayon na. AJ, huwag ka muna sumagot, please. Mr. AJ, start mo muna. Mamaya na ulit. Easy na to. Ayan na, animals ha. Ayan! Sabi ni Sir AJ, PM is the key. Yan guys, PM nyo na siya. Sunod-sunod na PM ko kayo. na siya. Game na. Input na. Input na Input kayo. na ng letters. PM sent, Kuya AJ. PM, magpi-PM din ako kay Mr. AJ. Mr. AJ, pabulong. Mr. AJ, pwede ba yun? PM Mr. din kami AJ, sa'yo. pabulong naman dyan. Sabi ni Ryan, cheetah. Wala pa nga eh. Try natin ang letter C. Sabi ni Jenny. Letter C. Si Jenny muna. Ayan, hindi siya cheetah. Oh, sabi ni Jenny, letter Letter A. A. PM sent. Ayan, may letter A. Si Emmanuel naman, sabi niya, letter I. Sabi ni Ayan, Silver, walang I. Gorilla. Ayan, Mr. AJ, may mga nag-PM na ata sa'yo. Sabi ni Ryan, Hancock. Sabi naman ni Alex, Peacock. Peacock. May ligay sa may. Ang dami nang sumasagot ng Peacock, so buy natin ang letter P. Ba't yun yung mga pangalan nila? Ayan, Hindi nila kapukha yung yung cockroach. letter O. Bakit yan And letter K. So, congratulations kay Alex Gaviola. Ikaw ang unang Di ba mga uri yan ng manok? Yung mga peacock, handcock. Ayan. Sumunod bala ka dyan. Bakit yung cockroach hindi nila Sabi niya yan, si Peacock. Ayan. So, sino ba ang ating winner? Congratulations sa lahat. Sana natanggap niyo na ang inyong mga loads kahapon. Ayan, kaya naman i-PM ang inyong mga numbers sa mga mananalo at sa mga nanalo ngayon. Salamat! Congratulations to AJ Guache
pag wala na, wag mo nang Ayan, hahanapin. para sa ating second game, ito ay Dahil may bago nang darating doon. Word Matrix. Ayan. Yes, ang ating word matrix ay pinag-isip lang. Pwede mo hanapin ang mga words diagonally, horizontally, vertically, or paikot. Basta magkakasali. Habaan Ang mo yan, ating guys. category ngayon ay Huwag na huwag niyo kalilimutan na kapag i-input niyo yung mga katutubong laro. ayan, mga katutubong laro for sure. Alam Tulad natin ng- yan. Ano yung huwag na huwag nilang kalilimutan? Ayan, Rupert? wag na wag niyong kakalimutan. Hindi nagsasalita Ano? si Rupert. Wag na wag yung kakalimutan na sasabihin nyo kung saan ang gagaling ang first letter. Yes. Kunyari, Thank you for sharing, Mr. AJ. B4, B1, B4, Ano basta ang first B1, letter? B4, First letter ng word ang kailangan nyong ibigay. Tulad ng Kunya- kwek-kwek. A1, Di ba, kunyari, ganon. kwek-kwek. Kwek-kwek, yung letter K. Nag-start siya sa letter, ay sa Sa A1. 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 Kwek-kwek. Kwek-kwek. Letter K, A1. Kwek, kwek. Sipa, 812, Paramihan kayo ng points Sabi dito, ni guys. Jenny, Pakaba. luksong baka. Meron E9. ba? Luksong baka. Baka. Lechon. E9. Ityong baka daw. Ay, sabi ni Jenny, E9, sabi ni Uy, meron. Pero ang nakahula ay si Paul. Paul. Tama ba? L11. L11. Yes. Sabi naman ni Resty, Sipa. Sipa, 812. 812. Hindi daw siya kasali. Sabi naman ni Alex, Pico. Hindi rin Oh. siya Hindi rin daw kasali. Naglaro siya. Yes. Sabi ni Silver, Tumbang Preso. B11. B11. Columbat, L11. Ayan. Sino Sabi yun? ni Jana, si Silver. Silver. Sabi ni Jana, Taguan. Meron ba? Taguan. Maliwanag. Ang buwan. Hindi lang daw Taguan. Ilang taguan yan? Hinabahan mo yan. Sabi ni Hinabahan kayo, guys. Emmanuel Holland. Meron ba? Wala. Holland. Walang Holland. H2? Sabi ni Resty Patintero. Patintero. Hindi kasama G12. Holland. Yes. G12. Ayan. Tama ka, Resty. Resty. Si Silver naman sabi niya, luksong tinik. Luksong tinik. Silver. Sabi niya, E9. E9. Ang bilis niyo, ah. Nga. Ang bilis niyo ng mata niyo. Paano yung ano ng mata niyo dito? Paano sila Ako din nakikita? nakikihula na rin ako eh. Wala tayong Holland, Pico, and Sipa. Yes. Mga platforma lang yan. Sabi ni Alex, tagu-taguan. Taguan. 12L. 12L. Ayan. Sabi ni Miss Monet, Sipak Takraw. Pero wala Wala siyang siyang- naka-input kung Yes. saan row ba ito. Hindi kasama yung sepa. Hindi pala kasama. Miss Ayan. Monet, pag po minakita kayong letter, yung first word po, Yung sabihin nyo saan kung saan siya letter. ng Yes. location niya po. Sabi ni Christine, Langit Lupa. Hindi po. Pero wala rin siyang ano. And Baka wala kasi mo siyang... yan, langit Ito yung mga mema. Yeah. Mema sagot. Lupa ako. Oh. Taguan. Joke ko lang yan. Jack and Boy, joke lang din Hindi siya yan. kasama sa top 10. Ayan, meron pang 5 na laro, Hindi guys. naman sugulang yung Jack and Boy eh. Yes. Laro ni Engineer Sabi yan. ni Paul, Jack si and Paul. Paan. Uy, lang yan, guys. Eight lang yan. One. Sabi top 10. Meron pang tatlo. Ayaw, tatlo na lang pala. Wow. Sabi ni Resty, bahay-bahayan si E3. Meron. Laro yan ng mga Ayan, may points legendary. ka na ulit. Resty. Mga bata pa lang, namumulat na. Wala tayong Holland. Walang Walang Holland. Holland. Sipa. Sabi niya ako na single. Yun. Boy Holland. Ano? Walang Holland, guys. Hindi kasama. Pang door yun, pang foreign door Pang-pangpolo yun. lang. Hindi pang foreign door yung foreign. Sa Dapat mga katutubong laro. Mukhang nahulaan na yung pinakamahaba. Alam Sabi niyo ni kung anong tawag doon? Silver, hilaan ng lubid. Master Zen, ang tawag doon ay waterfall. Ayan, merong hilaan ng tubig. Wala rin Jack and Poy. And then Pico. Walang Pico. Ano? Yan, pitik bulag. Bahay-bahayan. Meron na. Saka yung sirit Meron na. ng Pitik bahay-bahayan. bulag at sirit na.
kausap. Just habit ako. Ayan. Ano, ilan? Bata ka pa lang, Ayan, may ex sabi ka ni na? Alex Palo Grabe ka Sebo, naman. meron bang Palo Sebo? Palo Sebo. Meron ba? Pala, Sebo. Meron. Paano sino may sabi? Si Alex 4L. Sabi si DJ Ali. Ano, wala. Yan. Ayan, so kumpleto Lahat daw na ng po ang 8 words ng mga katutubong laro. Tatuan. No. Bahay-bahayan. Pampreso. Yes. Yes. Ayan. Try nyo yan. Oo. Hindi mo gusto yung ano? Tsaka lusong tinig. Yung bahay-bayan? Ano ba yung Master lusong Chef? tinig? Bahay mo nakahalik. Ay! May nakahalik daw kay Master Zen, kay Zen Master sa bahay-bahayan. Hindi, hanap ka ng tinig tapos So yan, sino ba ang ating winners ngayon? Di ba Chinese garter? Hindi yung katutubo kasi may Chinese eh. Hindi. Winners! Okay, so ang ating winners. Marami pa. Chato. Ang sa ating word matrix with 9 points. Ang mga nahulaan niya, tumbang preso, luksong tinig, ay joke lang, tumbang preso, luksong tinig, at ilaan ng lubid, walang iba kundi si Mr. Silver Danjeros. Congratulations, Silver Danjeros! Dahil nagkaroon ka ng 9 points, ito ang winner. Paki-PM ang iyong mga numbers. At syempre sa ating mga panalo sa hangman, paki-PM ang inyong mga numbers. And syempre, do not forget to like and share this live kung nag-enjoy kayo at mag-heart react kayo. Ayan, so meron pa tayong game. Ang susunod na game natin ay ang Movie serye. Wag masyadong hard. Ay, paano ba yung movie na yung serye na yan? Yes. Ikaw muna. Umawi. Ayan, paano ba? Paano? Hulaan nyo lang kung ano ang eksena ng ating, ang title ng eksena ng ating ipa-flash. Yes. Paulit-ulit ah. Action to action. Action. Ayan, At magbibigay action kami ng movie. category. At minsan, syempre, nagbibigay po ng papremyo ating master. Bigla-bigla na lang po Biglang lumalabas. lumalabas. So, talasan niyo yung mga mata niyo, At guys. bilisan nyo ang mag-type. Oo. Mamaya magugulat na lang kayo. Yung sagot ng mga-flash na. Oo. Yun ang tinatawag na. Swerte. Bonus. Yaya na galing sa Madrid Nation. Ayan, action movie ang ating unang category para sa movie serye. Ano kaya to? Between you, Terminator Dark Fate. Hindi siya 2012. guys, kung merong number yung title, ilagay nyo Gemini lang. Man. Hindi po. Meron siyang tagline, ilagay nyo rin. Pero, kahit Wrong wag na. spelling is wrong ah. Pearl Harbor. Hindi rin. Hindi pwede kasi marami yung marami. Rambo. Last Blood. Hindi po. Oo, dapat pumasok. Minuto yata ako. Avengers. Sabi ni Silver. Maming Ayan, thank you for sharing. Silver, our marami stream. yan. Christine Joy. Bigyan mo ng Sabi ni Paul, Ambat, Mission Impossible. Mission specific. Impossible. Kaya, kunyari, Mission Impossible 1, 2, 3, Avengers 1, 2, 3. Sabi ni Mr. AJ, Avengers, Fantastic Four, Rise Endgame, of the Avengers. Silver Surfer. Ganyan, di ba? Si Jenny Remo naman, Men in Black International. Yes. Ayan. Share ko ang ating stream. Dark Phoenix. Phoenix. Fantastic Four. Rise of the Silver Dragon. Ayan, sabi ni Silver. Avengers, Age of Ultron. Ano sabi? Paano mo? Paano na namin? Divergent, sabi naman ni Nestle. Ooh, Divergent. Avengers Endgame. Endgame, sabi ni Alam mo bakit nahula ni Silver? Yung sumabog ko. Ayan, halo kay Esa. Hello, Almo Sellers. Yan, ano ba tama sagot? Ang tamang sagot ay... Avenger. Ay, sabi ni Esa. Avengers Age of Ultron. Si Esa, hindi siya dalawa, hindi siya tatlo. Dahil... Isa lang siya. Siya. Ayan, so congratulations. Silver Daniela, ikaw ang nakahula ng aming unang category.
worry. Dahil tumabog na. Ang sumunod naman, guys, ay Si Mama, alam mo yung Avengers ba? Fantasy. Fantasia! Ay, sabi mo, taas. Tama na, Boss Rupert. Tama dyan. Boss Rupert. Fantasy, ah. Ang galing-galing, guys. Yes! Ano kaya yan? Fantasia. Mukha siyang Aladdin, no? Opo, true. Ano ba to, submarine? Lighthouse. Lighthouse. Aladdin. Nasa desert. Nasa desert. Hindi siya Aladdin. Sabi ni Paul ang bat. Copy to, Pogi. Aladdin. Sabi ni ako ng single. The Mommy. Yummy to. Oh, true. What, Cody? Aquaman. Sabi mo nasa Hoy! SM Mega Mall. Aladdin. Kapatid ko yun. Sabi ni Jenny Hellboy. Raymond. Noah's Ark. Noah's Aladdin. Ark may submarine. Ang tapos sagot, guys, ay Aquaman! Ayan, ang nakahula po ay si Paul Ambag. Noah's Ark may submarine na nung mga panahon na yun. Ayan, so pwede pa kayong humula dahil meron pa tayong last set at ito ay science fiction. Nagawa ko siya Ayan. ng Ark. Ano nga ulit yan? Ano ulit yan? Saya-saya po ng ating Ruby! Nagtataka lang. Sabi ni Silver Boy Shokoy. Si ano to eh, si Jason Nagpakahirap pa si Noah's Momoa. Ark gumawa ng arko. May submarine na. May dugo, may Hindi shark. Ano yan? Science fiction. What's that? Master? Yes. May shark. Ano yung baby shark? Chururut. Ayan, ang dami na sumagot ng ako. Ah! Ayan, syempre kung nag-enjoy kayo sa aming games ngayon, mag-hard rock and light rock na kayo dyan. Yes! At syempre, i-share nyo na rin ang aming Ay, madali lang yan. Hulaan yung pinto na yan eh. Sabi ni Jenny, Alita Battle Angel. Alita. Si Silver naman, sabi niya, Jurassic World. Jurassic World. Sabi ni Ned. Neil Ned. Ay! The Ma. Met. What? Sabi ni Paul Tama ang eh. bat. Anaconda. Shark 1, 2, 3, 4. Attack. Sabi ni ako na, single! Sky Sharks. Ang corny nun, yung Sky Sharks. Sabi ni Yung Jenny tornado. Reno. The Martian. Sharknado yun! Interstellar. Sabi ni Mama, Sabi ni Outland. Jana, makabago na kasi kaya may submarine. Tama nga Sabi ni naman, diba? Jason, 47 siya meters ano eh. down. Sabi ni Interstellar. Alexandra. Sabi ni Splice. Jason, wow, may top 1 na rin si Mr. Jason Galang. Yes, bakit si Mama World Cup 47 meters Kasi ngayon lang siya down. nanood. ulit? Yeah. Splice. Is Deep Splice. Blue Sea. Matangla. Matanglawi. Matanglaw. So ano ba? Ang tamang sagot! Tamang sagot. Meron na! Yes. Yes. Jurassic World. Sabi ni Silver. Ang nauna ay si Silver Daniero. Sumunod siya ako ng single and si Paul Ambag. Ayan. Sino ba ang ating winner? At marami pa. Yes, okay. Mukhang uuwi ng masaya si Silver dahil naka 90 pesos na agad siya ngayon. Ayan, congratulations, Silver Danheros, Paul Ambat, and again, Silver Danheros. Paki-PM ang inyong mga numbers, and do not forget to like and heart react this live. At syempre, meron pa tayong Nagbibigay na last tayo si game. TVI. Yan ang Art Attack. Ayan. Nagbibigay na pa. Play sa Art Attack bukas kasi masyado na kayong nawiwili sa ating scoring. Panihirapan natin ang scoring bukas. Ayan, abangan nyo yan. Ayan, Pero ang bago ating lahat- fourth game. Yes, ang ating fourth game ay Art Attack. Paano ito gawin? Idudulogin sila at nakakita ng bowling sila. Ibigay ang first line na kung at first line na tayo ang unang tatlong maka 5 points
G Diaries. So yan, bago tayo magsimula, mag-heart react na kayo and like react kung kaninong team ba kayo. Yes. Yes. Ang ating category ay broken-hearted songs. Ayan, nalalo kay Jimmy's lang. Hi, Miss Gabby! So yan, simulan na natin ang ating art attack in Yes. 3, 2, 1. Tada! Okay. Yan! Guys, kaya naman ang unang tatlong maka 5 points. Sila ang panalo. Huhulaan nyo lang ang title. At the first line. Ang first line ay 2 points. At ang title naman ay 1 So ako point. ay merong 3 words. Si Kim ay may 3 words. At si Rupi naman, meron kang 3 words din. Okay, so naniniwala ako sa kakayahan ni Kimpi at saka ni Rupi, magaling silang artist. Kung nakita nyo ang pinost namin kahapon, anong bang tawag doon, Miss Kim? Vector, tama ako pala. Kala ko kasi muli sasabihin ko yung vector namin kahapon, nandiyan si DJI, Kimpi, at Zen Master, gawa yan na natin one and only Kimpi. Pakishare at pakilike naman para mas makilala pa tayo ng buong mundo. Ayan. So, hulaan nyo na, guys! Ayan, hello kay Cheche Cancino Kalugay. Thank you for watching. Yes. Sige, meron pang 3 words. Pareho silang may 3 words. Ang ating category ay broken-hearted. Ayan. Naghahanda na ating mga broken-hearted people para sa SMP. Samahan ng malalamig ang Pasko. Ayan. Dadami na naman sila. At mamamaya Ayan, sumagot si Jenny Ramos. Sabi niya, one last cry. One Ano? last Ang try. first line. First line. Sabi ni AJ. Pero nauna sa One Last Cry si Jenny. So, ang sa One Last Grabe, Cry, meron pa may- talagang website yung kay Jenny. Genius Song Lyrics and Knowledge. Genius.com. AJ, 2 points. Ayan. Sumama. Malaya ka na. Nag-shot with dreams. Broken heart. Malaya ka na. English ng malaya ka na. English Meron na to, akong guys. forward. Let me be the one? No. To break it up. One last cry. Tapos na po. Yung kay Rupi, yung malaya lang ako. English po. Lahat tayo, guys. Hindi na sila mahihirap ako sabi. English ba? Or Tagalog dahil lahat ito ay English. Yes. Let it go. Hindi po. Let me go. Hindi din. Ano bang ginagawa mo pag pinapakawalan mo ang taong mahal mo? At ang kalapati. Ayan. Sabi ni Alexandra Gaviola, set you free. Tama ba? We often fool ourselves. Alexandra, may 3 points ka na. Guys, galingan nyo. Dahil 3 ang mananalo dito. Ang unang 3 maka 5 points. Sila ang manalo. Well, you only need the light when it's burning low. Hindi po. Ayan. So, si Kimpi meron siyang 4 words. At si Rupi meron siyang 4 words din. Letting go. Hindi po. Hindi siya Don't Smile at Don't Me. smile at me, California. Hindi siya Happy Without You. Forward. Yan, sabi ni Ryan Christian.
Wow, sabi ni Mama, nothing compares to you. It's been 7 Meron hours. akong, Wow, ano yun, Ma? meron akong 3 words. Go, Mama! Can't smile without you. Okay, may 3 words si Kimpi at si Rupi naman. Meron siyang... Ilan yan? 5 words. Sabi ni Patrick Jones, Miss Lang, my heart will go on. My heart will go on. Okay, sabi ni Alexandra, don't make me believe. Sabi ni Jenny Remo, deep inside of you, hindi po. Sorry I'm late. Busy lang. Halo, halo! Mr. Sam! Okay na yung my heart will go on. Ang cute. Ayan, meron akong 3 words. Hello, Yes. Mr. Sam. Broken-hearted me. No. Hindi po. It must have been love. Ayan, si Alex, sabi niya, Broken-hearted girl. You're everything I thought you never were. Oh, at dahil dyan, Alex, ikaw na ang aming first winner with 6 points. Dahil nahulaan mo ang title at first line at the same time. Okay, meron ako ulit 3 words. 3 words. Sabi ni Miss Jazzy, unbreak my heart. Ah. Unbreak my heart. Ay, sabi ni Mr. Sam, kamusta na kayo, mga maganda at guwapo? Okay na ako, Okay Mr. na. Alex. Buhay pa po. Kamusta ka na rin, Mr. Sam? Yan, meron na tayong isang winner. 2 pa. At mahaba pa ang oras nyo. Time check. It's still at 12:47 in the afternoon. Ayan, hula-hula lang guys. Pwede bang sumagot si Alex? Pwede siyang mag-coach? Ayan. Sabi ni no, how deep is your love? Sabi ni Cheche Kadugay. How deep is your love? I know your eyes in the morning sun. At dahil dyan, Cheche, meron kang 3 points. Wow! Bago to si Cheche. On bended knee. Ang gwapo mo daw. Now. Now lang. In or out? Sabi ni Mr. Sam. Ayan. Hindi po siya on bended knee. In or out? Ayan, si Alex sumagot ng in your eyes. Oh, yan. Tama ba yan kay Alex? Wala. Dahil nanalo na si Alex, pwede niyong i-cut-paste ang kanyang Ayan, sagot. si Mr. AJ Ayan, si Mr. sumagot. AJ sumagot. In your eyes. I think I finally know you. Tignan ko kung tama ba. In your eyes, in your Bakit eyes. ka daw, sabi ni ano, Mr. Sam. Meron akong, Check lang in your eyes. Nagkamali ako sa na-input ko. Ay, AJ. Oh, sorry. 3 words. Meron akong 3 words. Lyrics. Ayan. I think I finally know you, Mr. AJ. Tama. Dahil dyan, hulaan mo ang title at first line. Plus 3 points ikaw. Meron ka ng 5 points. Ikaw na ang aming second winner, Mr. AJ Guache. May sakit ka daw ba, Ruby? Sabi ni Ruby, ewan ko. Thinking out loud, hindi po. Galing-galing nyo. Fixing a Hindi siya. broken Ayan, heart. si Miss Jazzy, sabi niya, unbreak my heart. Miss Jazzy, 1 point. May sakit ka daw ba? Bakit? Ano siyang may sakit, guys? May nagbago lang. Tama ang sagot ni Miss Jazzy na unbreak my heart. Miss Jazzy, anong lyric? Crying over you, hindi po. Meron
meron akong 3 words. Ayan, 3 words. Sabi ni Cheche, you are my sunshine. The other night, dear, as I lay sleeping. Mali po. Ayan, meron pa tayong hinahanap na isang winner. Dalawa pa lang ating winner. Congratulations kay Alexandra and AJ. Unbreak My Heart, nung umpisa na sagot na po, Miss Jazzy ang title. At ngayon sa lyrics, si Ryan Buwan. Tignan natin kung tama ang sagot. Mali. Ay, yes! Ryan Buwan, don't leave me in all this pain. At dahil dyan, Ryan, may 2 points ka. At total of 5 points! Panalo ka na. Kompleto na ang ating set of winners! Ay, kompleto na sila. Pinamawalaan ko ay Ano? I miss you like crazy. Sa akin, ano, Pati yung crazy one last breath. One less breath. Wow! Miss you like crazy. Yan, sino ba ang ating winner? Yes, congratulations sa ating mga Heart Attack winners. Walang iba kundi ang ating... Lagi naman silang tatlo yung mananalo kasi mabibilis sila eh. Tapos may mga strategy sila. Pero bukas, babaguhin natin yan para lahat kayong mananalo. May chance na manalo. Ayan guys, so, Mr. A.G. Guache, Miss Alexandra Gaviola, and Mr. Ryan Buwan. Ayan, congratulations sa inyo lahat. At syempre sa mga nanalo din sa Hangman, AJ Guache, Alexandra Gaviola, at sa Wordmate Silver Danheros, sa ating movie serye, Polamban, Silver Danheros, again, Silver Danheros, at syempre sa ating Art Attack. Pag-PM ang inyong mga numbers ngayon at ilo-load natin yan later. I-PM niyo sa ating Facebook page, Madrid Philippines, at huwag mo nyo na rin kalimutan i-like at i-share. Meron din kami sa Pangasinan, Madrid Philippines, Pangasinan. Sa Cebu at sa Davao, meron din, Madrid Philippines, Cebu, and Madrid Philippines, Davao. Ayan, kaya abangan nyo ang ating countdown sa Christmas. Nalalapit na ang ating Pasko. Ayan, natutok lang kayo dahil bukas meron ulit tayong update sa ating mga kababayan na Madrid Nation dyan sa Macau. Ayan guys, so may abangan nyo din ang ating October monthly Almosalers. Kaya naman guys, thank you so much for watching, joining, and playing. Kaya naman nag-enjoy ba kayo? For the last time, paki-heart react ang ating live. At syempre for the last thing, si Rupi at saka si Kimpi or update sa Macau. Ayan. Ayan, so konting pasilip lang ulit guys sa mga sa ating mga team abroad na nasa Yes. Macau sila ngayon. Ayan, di ba? Ang ganda ng nila, ang ganda ng syempre Yes. shout out kay Mr. Jo. Kay Mr. Jo, napakagaling mag-picture. So yan, day 1 pa lang yan guys. So abangan nyo yung day 2. Mag-update kami ulit sa inyo. Yan, di ba? Ang ganda ng mga pinuntahan nila sa Macau. And syempre, mag-enjoy lang kayo guys. Mag-enjoy lang kayo guys. Yes. Ayan. Ayan, syempre, congratulations sa lahat ng ating winners ngayon. Sabi ni Ralph, kaya biyag ayos ang kilay. Sabi naman ni Ramar dahil Ay, Kuya di Kaloy! ko makita load, kailangan ko manalo. And sabi naman ni Cheche Talugay, Mr. AJ, PM sent na po number ko. Ayan, Mr. AJ, may mga nag-PPM na sa'yo, so pasa load na. Mamaya mag-PPM na rin ako sa'yo. Ayan, shout out kay Ramar dahil halo. Yes. Ayan, syempre, congratulations sa inyong lahat. Ay, hindi. Pero bago lahat, meron pala nagpapabate. Kanina, dahil meron dati yung parang kanino ka, ano yun, basta yun, yung pangarap sa buhay. Yung si ate niya yung parang motivation kasi graduate pa lang. Na-late kasi yung graduation natin niya kasi yung family business niya. So, yung kapatid ni
sa inyong application. Okay, so maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga tumuto at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Ang nag-iisa! The Alpha Club! Bye-bye! See you tomorrow, Alpha Stars! Bye-bye! Bye! Yan ay patungo. The Alpha Club.